Okay, update lang. Ito, alis na kami galing Tagbak dun sa pinabaan namin dun sa bangkaan. So ito, papunta na kami ng Banga. So doon na yung kalsada. Then dire-diretso na tayo pa uwi. Okay, dito, palalabas ko lang. Dito na ako sa Banga. Hintayin natin sila mama. Kasi first time kong babiyahe pauwi galing Bicol hanggang sa bahay nang mag-isa lang. Bye bye. Sunod na lang ako. Diyan na tayo guys. Okay, tayo naman. Halos 1 oras din kami naghintay ng bus. Sasakyan nila Mamshi. Okay, ito na. Uwi na tayo. Dito ako ngayon sa Banga. Let's go home. Pray muna ako bago tayo lumarga. Right, let's go. It's all right, pa-uwi. Right, update lang. So kain muna ako, tanghalian. Nagpagas na rin ako dito. Kain muna tayo. Okay, let's go. Sibat na tayo papuntang Manila. You know. Update lang tayo, gumaka na tayo dito tayo sa bayan dumaan. Hindi na ako nag-bypass road. Putik dun. Kasi hindi pa simentado yung buong bypass road. Kaya
pag gantong umulan, putik doon panigurado. Kaya dito na tayo sa bayan dumaan. Bukas na pala. Naka road close yan eh. Okay, diretso na tayo. Nakapagpahinga na tayo ng konti. Nawala na yung sakit ng puwet ko tsaka balikat ng konti. So, ayan. Ano na tayo? Malapit na tayo. 120 kilometers na lang. So, nandito tayo sa Atimonan. Malapit sa Old Sigsag Road. Dire-diretso na lang natin to papuntang Tayabas, bypass road tayo, tapos Lukban, then dire-diretso na hanggang Rizal. Alright, let's go para makauwi tayo bago magdilim. Tara. Tayabas na tayo. Sa Lukban na ako magpapagas dun sa Petron. Ini sa Lukban.
Okay, pahinga muna ako. Alright, tara na. Nakapahinga na ako. 10 minutes. Papagas muna ako. Mahal ng gas. Kaya awa. Garna. Uwian na. Sarap ng hangin. Lamig.